Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dia mangari na rin ako pinapunggulan sa mana maranosong. Nasa net dilalilang na udi ko format ko siran mabot ko buwan mo makina. Na special apri na rin naman ako na agarya kan matuwada sa lapawarwar kay Haji Siti Mupida. Natamang kumangaraga na gusto mga muda di mga pilalang nagsasatad man diripatan. Sagi mambuap kabga kano sa mga rinarinaw na andang so kalalamin yung ko yung ngaranyan sa Mindanao. Di asala kawarwar kay Pontri Monora Basin Tigalawan. Sa kata na paumakin ganyo sa banyundet ng kaysa suli sa wasalangan. Sama kadurang tenulutang-tang isiete mo pidagay inaunaranong kaulilang wakadinamipit kengiran nakataman ang sarana, laylay ang aslang